Shoutout kaya pala kay Bryle. Kay Bryle. Yan yung mga doon. Malaki to. Boss Bryle, shout out. Yan na kay Bryle oh. Kay Bryle. Uy, malaki to. Kay Bryle, malaki. Oo, malaki. Saka, malaki to Bryle. Ito si. Yan. Huli. Yan na naman. Laka. Ako, tinakbo. Yun. Ay. Grabe, malaki na sa ano yun. Tinakbo niya. Kagatin mo na boy. Sige na. Ay, nahihiya siya. Nahihiya. Galawin natin. Pag ginagalaw kasi minsan doon sila nagiging ano eh. Ayan o, yan mo ito yun. Tapos pag angat natin pag angat natin malaki no. Yun. Uy, isa pa. One more. Yun, huli. Uy, malaki. Uy, malaki na to. Uy, malaki na siya mga tayo. Pamprito na siya. Yun. Huli. Uy, maganda. Uy, ganda mga to. Dalawa. Maganda to. Ikaw, kukunin kita. Ganda ng isaw. Ganda ng size. Ikaw, you're free again. Yeah mga toy oh. Mga pandaing niya mga toy. Sarap to. Kaya pritong malutong. Good morning. Yan, panibagong araw, panibagong vlog tayo mga toy. Tapos mga toy, dito tayo mamimiwas mga toy sa may RMDP ulit mga toy, sa may Taytay Rizal. Ito yung mga toy yung dati nating binalikan ng ating mga kapsuy natin, mga kasama natin sa mga ano, anglers, sa GC, mga kaibigan natin na namimiwas din dito sa lahat ng anglers nga pala. Yun, maraming salamat sa inyo mga toy. Yan mga toy. Oh, grabe mga toy. Grabe kakahanap ko dun sa binigay sa atin na information ni ano ni Kachoy Bernard na ano daw, meron daw sila nakita dito na ano na may butas na punong-puno ng tilapia. Baka ngayon siguro mga toy. Yung mga toy. Alam na this. Lulusogin ko ulit to mga toy. Mababaw lang naman yan mga toy. Yan mga toy, tingnan yung mga toy. Tingnan yung mga toy yung spot na yan. Tapos pag kawalaan yan mga toy, pag ayaw kumagat doon pa, mayroon pa oh. Pero ito sigurado na tumatay. So yun, tara nga matoy. Yun, maraming salamat sa inyo sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel. At sa FB Reels natin, sa FB feeds natin. Grabe. Pawis ako nakahanap itong butas na to. Baka ito siguro yun mga toy. Tara matoy, huwag natin patagalin to. Samahan nyo ako para ma-update ko kayo kung malalaki ba yun dyan or mamiso. Tara, let's go na mga toy. Good morning po ulit sa inyo mga toy. Ito mga toy, sakto may lagayan tayo ng isda kung sakali. Ay, malalim din pala to. Kaya mga toy, malapit na. Taw-taw, gagamitan natin ng taw-taw para mabilis maka-release tayo kung sakali. Lalim. Okay. Ay, kaya mga to. Hanggang ano lang to. Hanggang by one. Ay, mababaw lang mga to. Mababaw lang. Ay, sigurado to. Ayun mga to. Malapit na tayo. Ayan mga toy, dito na tayo sa spot mga toy. Yan. Ganda na pala rito mga toy. Huwag tayo masyado maingay mga toy para yan, gagamit lang tayo taw-taw mga toy no? Yan, sensitive floater. Grabe, ganda na pala ito Kachoy Bernard. Yan, ayan na mga toy, kinakagat na. Kinakagat na. Ayan na. Uy, huli.
Ay naku, Katoy Bernard. Ay, mas malalaki pa yun dun sa ano, Katoy, sa may Bilibera. Pakawalan muna natin ito mga tay. Ganda ng kulay mga tay, oh. Ito namimiss ko dito mga tay kasi ano, tilapiyang tunay talaga, oh. Kinakain niya pa yung ano ko, guantes. Sige na, dyan ka na. Mamaya makursunadahan pa kita. Sensitive floater lang yung mga tayo. Yan, tapos tibulats na ano, na malambot. Ayan na naman, oh. Ang bilis, oh. Uy, ang bilis ng ayan na naman mga tayo. Uy, yan na naman. Lala. Kakatawa naman pala dito kasi Bernard. Kasi Philip, oh. Mamiso nga kasi. Ay, dalawa na tayo. Try natin ulit. Ganyan lang natin pag nagpain ng ano, anti-bullets mga tayo. Ayan, pasintabi lang sa mga kumakain, oh. Yan. Ay, papalabasin nyo mga tayo yung ulo para gumagalaw talaga. Effective yan siya. Yan. Pagka hindi kayo masyado naghahawak sa ano, wag na kayo mamiwas. Kasi sa mga ano lang talaga to, sa mga di nandidiri sa ano. Oh, dami pala dito, oh. Ayan, nakakamiss tong spot na tumato. Lalaki nang nahuli namin dito. Yan na naman, oh. Yun, oh. Malaki. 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 Uy, only tol. Ay, nakawala. Isa pa. Grabe, anli pala dito mga tay. Yan, oh. Grabe, yan na naman, oh. Malaki sana. Uy, dalawa mo. Dalawa mo. Lalalala. Uy, nakawala. Kuya Delphin, oh. Parang mga nahuli mo to ka, Kuya Delphin. Kumusta na po yung si Manang? Ayan na naman. Si Manang po. Ayan na naman, kuya. Uy. Di ba mga tayo? Ay, mayroon na ditong ano. Ay, maliit siya. Ay, mga urid talaga. Mga urid pa rin mga tayo. Size 9 to mga katoy. Mga tayo, doon tayo. Ganyan lang siya mga tayo. Try natin dito sa mababaw. Dito. Kung kagatin niya pa rin. Uy, grabe, yung daming dalag pala. Kagatin mo na, boy. Sige na. Ay, nahihiya siya. Nahihiya. Galawin natin. Pag ginagalaw kasi minsan doon sila nagiging ano. Ayan o, yan mga tayo. Tapos pag angat natin, ay, pag angat natin malaki, no? Yun. Uy, isa pa. One more. Yun, huli. Uy, malaki. Uy, malaki na to. Uy, malaki na siya mga tayo. Pamprito na siya. Ah, sige, isa pa. Yung medyo malaki-laki pa konti. Joel, kasi Joel, ito lang pala. Marami rin pala dito. Sa ano lang tomato, sa malapit sa floodway. Parang floodway pa nga ata nakakasakop ito, eh. Mga ilang taon na lang to mga to, eh. Ano na to, gagawin ng subdivision to. Madami na ng ano, nagtatayo ng mga ano, yung tao to, yung bakod-bakod. Tinatandaan na siguro nila. Uy, naku. Oy, hindi ko naman napansin, ah. Inagat na pala. Agatin mo. Yan na. Yan, malaki yan sigurado. Malaki yan, yung mga ganyan na lang. Nami-miss ko sa ano. So may C6. Ayan yun yung mga tayo. Uy!
Naku po. Rode. Diyos ko. Lord, bigyan nyo naman po ako ng malaki, Lord. May maprito naman ako, Lord. Ang ganda ng ispat, oh. Diyan yan sa ilalim na yan, mga to, yung malalaki, oh. Ang ganda ng ispat, mga to, yan. May open din dun, oh. Oh, may kumakabo. Uy. Oh, yan na naman, oh. Ay, nakawala. Try natin dito, mga to. May kumakabo dun, oh. Katsyamba sana tayo ng malaking dalag, eh. Yung nilulusong natin mga nakaraan, doon yun sa kabila. Yung kinuryente bago mag El Nino. Dito naman tayo sa kabila, yung inarbisan namin ng mga kaibigan ko dito. Shout nga pala kay Kabingwit, Kabiwas, and sa Ainsi Anglers, Bruce Anglers, may galab shout out. Uy, kumakabo dito lang, oh. Yan, oh. Metro Manila Anglers, Pinoy Anglers. Yan, Marikina Anglers. Ayan na mga tayo. Ang dami pala mga tayo. Sus Mariusip. Ang dami palang maliliit pa, oh. Ayan na. Pero sa ilalim yan mga tayo, meron yan malalaki. Tarlaqueño Anglers, oh. Mayroon dito ka to, eh. Kaso medyo ano pa, mamiso pa. Ayan na naman. Ayan na naman mga tayo. Ay. Oh, ay. Aba, wag kang papayag di ka makaisa. Sayang yung tibulats mo. Magkano kapag kabinili? Wala. Kailangan kumuha ka. Di pwedeng masisiro ka sa isang bulats. Nakatumba kasi mga tayo. Yan. Huli. Oh, yan na naman. Laka. Ako, tinakbo. Yun. Ay. Grabe, malaki na sa ano yun. Tinakbo niya. Oh, kita niyo yung mga tayo. Naririnig niyo yung mga tayo. Ano yan mga tayo? Meron siyang malaki sa ilalim. Malaki please. Tayo mo. Itayo sabi ko, eh. Yan. Uy, huli na naman. Grabe naman to, ah. Yan mga tayo, itiman siya mga tayo, oh. Ganda ng ano pati, oh. Ganda ng kulay, itiman. Ang daming lamok mga tayo. Naglilibang na lang tayo dito. Ay naku, baka di kong alam nyo lang yung feelings ko mga tayo. Ang sarap bumiwas mga tayo. Yan na naman, oh. Ay, sayang. Sayang nga. Kahit dito meron, oh. Oh. Uli guys. Ay, nakakaloko na kayo, ha. Uubusin nyo lang yung 50 pesos ko na tibulots, ha. Shoutout ka pala kay Bryle. Kasi Bryle, yan mga din, malaki to. Boss Bryle, shout out. Yan na Katsoy Bryle, oh. Katsoy Bryle. Uy, malaki to, Katsoy Bryle, malaki. Oo, malaki. Tapa, Katsoy Bryle. Ito sinasabi ko. Oo. Meron na tayo isa mga to, eh. Oo. Napaswerte ni Katsoy Bryle, oh. Oo, diba? 1-0 mga to, eh. Thank you, Lord. Ay, sana kung matigas na ulats lang tumatay, baka makakaulit tayo malalapat. Kasi nauunahan kasi yan mga tayo ng maliliit. Yung ganyan kasi nauunahan yan, eh. Pagpukul natin, nakikita ka agad ng maliliit.
Ay, ala. Uy, ba't gumalaw ka? Naku, nakaisa na ako. Yan naman. Yan naman, isa pa. Uy, ay, malaki na naman. Nakatoy, malaki. Ay, ay. Ala. Ay, ay, sumabit pa. Ah, bakit ang bigat? Ako, ay, sus, nakawala. Ano nangyari? Ba't ang bigat nun? Hindi kaya tagilid yun? Nakakuha ko ng matigas mga toy. Grabe, ang dami bumapasag na dalag talaga mga toy. Totoo nga talagang maraming dalag dito, sabi ni Katoy Bernard. Yung mga toy, kung nagdadalag kayo, ayan, open na yung mga toy, oh. Ito open sa kabila, oh. Kasi ito na, yan na naman. Uy, ala, uy, malaki-laki dito, banda rito mga toy, oh. Sana makakuha tayong malalaki, oh. Andyan lang, tsatsagaan lang natin to. Yan naman. Huli na naman. Uy, talagang maliit. Ay, ano ba kayo? Magsialisan na kayo dyan. Diyos ko. Umalis na kayo, maliliit dyan. Busog na kayo eh. Yung mga kapatid nyo naman pakainin nyo. Ayan naman mga tayo. Okay, yan mga tayo. Huli. Ay, sus. Ganyan ko. Ayan. Yun, huli. Oh, huli. Ay, nakawala pa. 2 pesos na sana yun eh. Na-miss ko tuloy yung sisig spot. Yung bumubula-bula. Ay. Yung bumubula-bula na spot na pag huli, bumubula. Mga to, ang ganda na. Hinangin na mga to. Oh. Parang dito. Nakakachamba tayo rito mga to. Tsagaan natin dito. Kaka-relax naman tong area. Tahimik. Ayan. Napakatahimik. Yan mga to. Uy, yan na. Uy, malaki. Uy. Patoy Jewel, oh. Ay, alanganin. Pulang-pula, oh. Pulang-pula ang iyong tama. Mata. May ang over pa ata ito. Kabiwas, may over to, ah. Ang dumi na kaagad. Oh, yan mga to, oh. Pumapasag talaga mga dalag dyan, oh. Ang dumi na kaagad yung kamay natin. Uy. Malapitin natin malalaki. Go. Yan. Yun, huli. Ay, sayang. Nagulat kasi. Nagulat eh. Legit talagang napakarami kasi Bernard. Kaso di masyadong papalakihin pa natin to kasi siguro to aso ngayon ay Sabado, no? Mga siguro yan, mga September malalaki na to kachoy. Yan na naman. Ay, September malalaki na to, mga good size na yan mga toy. Na umangin, baka sakaling dumawi malalaki. Dito yung malalaki sa matakbo eh. Yun, huli. Yun. Ganun pa din. Ay, nako. Ganun pa din. Yun, oh.
Kinain niyo pa yung ano. Ay, naku. Isa lang tayong good size ah. Naku, mauubos ata yung ano. Tomate, yung tibulats na tomate, yung sa yung ano, yung nasa ano, nakatira sa paragis. Matigas din tomate na tibulats pag ano, parang pula na ano, makunat. Sinya paragis, effective ka ba? Ayun, kinagat na si paragis. Oh, ay talaga. Naku, di kinagat si paragis, tinikman lang. Ay, shoutout nga pala kay Master Fishing Adventures. Belated happy birthday kay Lady Anglers. Ayan, happy birthday Kachoy. Ayan, nakatayo. Kabaliktaran tong nahuli ko dito kay dyan sa inyo sa Bulacan. Sa Bulacan talagang mga mamaw talaga. Kapalit, Laonatos. Yan, Kachoy. Ayan, nakatayo. Pag binigla mo mga hindi nahuhuli, pero pag inaangat-angat konti lang nahuhuli siya. Ayaw niya siguro malakas, ayaw masaktan. Ay, ito maganda to, bumubula mga to, malaki to. Ay guys, sayang, ba't bumula? Bumanan kasi minsan mga to, oh. Sa ano, sa may burak. Sayang yun ah. Kagat. Yun, huli na naman. Ay sus, paliit na ng paliit. Grabe naman, size 9 yan, buboy. Ba't kumakagat ka pa? Grabe ka, para kang inigto. Nakain yung mga ano, oh. Kinakain nila yung ano, kangkong. Try ko kaya kangkong mga kapatid. Kinakagat yung kangkong mga to, oh. Pag nakakita tayo ng talagang ganun, magkapain tayo ng kangkong mga to. Ayan na, uli. Maliliit yung kumakagat sa kangkong, oh. Uy, nawala na. Grabe naman yun, ang bilis kumagat. Yun, uli. Uy, maganda. Ay, ganda mo to. Dalawa. Maganda to. Ikaw, kukunin kita. Ganda ng isaw. Ganda ng size. Ikaw, you're prey again. Balik ka mga doon sa iyong mama. Balik ka dun, balik mo yung pinabili sa yung ano doon, boy bawang. Pinabili ka ng boy bawang ni papa mo. Kung saan ka na nga pupunta, sumama ka pa sa kuya mo. Ayan, tayo ulit natin. Kalakuhan lang si Kachoy. Naku, tayo mo. Naku, di na naman tinayo. Tayo mo. Yaw. Nakakuha tayo dito mga pamprito-prito mga tayo. Kakatsin ko, king ko ito mga tayo. Uy, muntik pa makawala. Ayan na naman mga tayo. Malaki mo. Uy, size, kinakabahan ako. Kinakabahan ako mga tay. Ito mga tay, kung medyo malabo-labo to sana, maganda yan. Para di makita na maliliit tong pain natin. Kinakabahan ako mga tay.
Kagat, kagat. Ayan. Uy, kala ko naman. Nagpipreno rin yung aeroplano mo to. Nasa taas ng ano, Uy. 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 Ayaw ko sa'yo dyan. Doon nga tayo sa malayo. Try natin doon. Makadaya tayo malaki. Yun. Oh, yun. Doon pala. Yun, malaki. Ay, nakawala na naman. Doon pala sa ano, medyo ano talaga. Diyan banda dyan natin, medyo maganda-ganda size. Sayang ah. Mabigat na naman yun. Yan. Yun. Oh yan mga toy. Ay sus. Kala ko malaki. Fake news talaga to. Kata lalakas niyang humila. Di pa kayo nag-almusal? Hindi kumain kayo. Pero mamaya dapat bigyan niyo ako ng malaki-laki ha. Ay maging officer. Ba't may officer na? Oh, kalakuan na lang si Kachoy. May officer yung tilapia. Baka may supervisor ba? Ayan naman oh. Uli. Ay sayang. Ay maganda-ganda yun. Maganda-ganda dito. Yan, yan, yan. Ay, ano, na malaki-laki. Yan. Takbo mo na yan. Yahiya pa. Yan, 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 yan. Maliit pala kaya kaya pala di kayang ilubog yung floater ko. Nalunok yan na kaya biglang nilubog. Kaya pala ganun lang mga to. Yan naman oh. Ay, nakakawala pa talaga tong dalaw. Huli. Yun, huli. Ay, tatadaba. Lakas. Paano ka? Uy, malaking, ay ano, maliit na rororo. Kaya pala ang lakas eh. Ayan. Ako sa'yo. Tumayo-layo tayo mga tayo para hindi tayo masyado nakikita. Ayan mga tayo. Uy, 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 uy. Dalawa mga tayo, dalawa. Ayay. Naku po talaga. Ay, naku. Grabe na to talaga, Dodoy. Maganda na mga kulay niya mga tayo. Oh. Diba? Oh. Mga itiman siya, oh. Ganda sana ng ano. Sana lumaki na tong mga to. Ano ba tinakpan na na? Kunin ko muna tong water lily mga tayo. Ayan na mga tayo. Last na to. Ayan na, kinakagat na naman yung isa. Kinakagat na. Ang dami ko nang huli mga tayo. Ay, yan na naman. Oh, huli na naman. Uy, nakawala ulit. Grabe ah. Hirap siya. Oh, yun, huli na naman. Ay, pulutoy na naman. Ay, Diyos ko. Yeah. Ayan mga tayo. Ay, nako. Ayan o. Papaliitin, papalakihin pa mga tayo. Ayan pa. Pakawalan natin. Yun pa, isa. Pinakagat na naman. So yun mga tayo, yun lang mga tayo yung ating fishing adventures dito. Pag-update sa may RMDP mga tayo na fishing spot natin. Yan ang spot ko mga tayo. Dami ko nang huli mga tayo. Mag-update lang tayo, mapasarap patuloy. Tingnan nyo. Tingnan nyo mga tayo, dami kong pandaig.
Dinalawang pamiwas ko na yung ginamit ko matay. Sampaw. Eh. Ayang pumatay oh. Uy. Ayan yung matay oh. Yung huli ko. Oh, dami oh. Nilagyan. Yung matay. Nilagyan ko ng ano matay para di maano. Oh. Ang gaganda rin oh yung matay oh. Oh, mga panda. Oh, dami. Ito maganda-gandang size. Oh, maganda-gandang size rin. Ang dami mga tayo. Mga panday. Pakita ko sa inyo mga tayo. Ilagay ko sa cooler doon. Oh, yan lang mga tayo, no? RMDP fishing spot. Yan, salamat kasi Bernard. Kasi Philip sa tip sa akin. At least na ano natin na update natin tong fishing spot dito sa may Taytay, no mga tayo. Yan, mga panda mga tayo. Huli ko. Mga pandaing. Ay, nako. Ayan mga tayo, ang dami yan mga tayo. Oh, ang dami. Mga panda mga tayo. Ah, sarap to. Oh, diba? Dito ka lang nilagay. Ay, salamat Lord. Ayan o, pang ano ko na rin. Pang prito-prito. Prito malutong na naman. Sarap to. Thank you Lord. Ayan, tapos kumuha pa ako ng kangkong. Ayan o. Ayos na rin. Matay. Oh. Libreng kangkong dyan mga tayo. Walang nagtanim dyan. Ayos. Init. Ayan mga toy, lahat ng ating huli. Yan mga toy, oh. Mga pandaing yan mga toy. Sarap to. O kaya pritong malutong. Yan. O, yung iba yan mga toy, wala na talagang video kasi kinarer ko na. Yan, maraming salamat mga toy. Thank you Lord sa blessing. Ayan mga toy, tapos na. O, di na. Ayun ko yan mga toy. Lagpas kalahati. Langgana. Sarap yan mga toy. Suka lang yan, babarang suka, paminta, bawang, kasarap.